Asim. Hi mga ka-freshie! It's me, ang babaeng kumakapit sa filter. How are you mga ka-freshie? Ang content natin ngayon ay wala na akong boses. Platito. Magpla-platito tayo ngayon. Char! Ang content natin ngayon ay mangga. Ayan. Mukbang. Mangga. Ang daming mangga. Thank you po, Ate Raquel. Ito pa, oh, apakadami. Ayan. Hindi naman pwedeng ganito si Ima kasi hindi niya na makakain. Kaya ako na lang. Pero pinatikim ko sa kanya yung bagoong. Hindi ko alam kung anong lasa. Hindi ko natanong sa kanya. May mga kumakain ng ganito yung, alam niyo yun yung pati buto simot.
Kasi walang natitira. Ayan. Pasensya na po kayo, madalang mag-upload ng vlog. Busy po. Pero sana po ay huwag kayong mawawala. Parang siya nawala. Charot! Salamat po sa walang sawang suporta niyo po sa amin. Ayan. Hala, binalatan ko lahat. Parang maubos ko to ah. Nainip na po ba kayo? Wala na akong energy. May sira. Pag ganito, tinatanggal ko lang yung part na may sira. Tapos, yung sa kabila, di naman sira. Pwede pa siyang kainin. Tapos, kuha tayo ng bagoong. Yung iba, ang sausawan nila dito ay patis na may sile. Tsaka asin. Yung iba naman, asin lang, tapos may sile. Tapos yung iba ay bagoong. Kayo, anong mas prefer nyo na sausawan sa mangga? Yan. Dapat pala kumuha din ako ng sile. Ay, sile. Asin. Harap. First time ko din nagluto ng bagoong. Pero okay naman siya. Sinunod ko lang yung sinabi sa akin. Kung paano siya lutuin. Pag walang bagoong, ang sausawan ko ay patis na may asin, tapos sili. Minsan naman, kami nila Sara, dati pumupunta kami dyan sa likod kasi may puno ng mangga doon. Kumukuha kami. Yung bunga, yung ganito, yung malalaki. Ngayon kasi wala. Tapos wala din dyan sila Sara. Ang sausawan namin noon ay asin na may betchin, tapos sili. Sobrang sarap. Mahilig po kasi ako sa mangga. Pero bakit ganon? Sa Manila, may puno kami ng mangga doon. Pag may bunga yun, ayokong kumain. Yung mga kapitbahay, hingi sila ng hingi. Tapos, pag ikaw may puno, ayaw mong kumain. Pag wala naman, hinahanap mo. May sili din po siya. Harap. Maanghang na maasim, na maalat. Ngayon, alam ko na kung paano magluto ng bagoong.
Harap. Dati ninangata lang namin to. Yan. Tapos, as in walang natitira dito sa buto. Mm. Harap. Kahit may sira, masarap. Matamis. Pero di ko naman kinain yung sira. Sayang. Matamis. Mm. Kanina pala, pumunta ako ng Cabiao. Tapos, kinuha ko na din yung national ID. Tapos, kakamadali ko kasi kanina, hindi ako nag-ayos. Lesson learned. Bago ka umalis ng bahay, dapat mag-ayos ka lagi. Kasi kanina, nasa isip ko, naka-face mask naman, tapos hindi naman kita yung mukha mo. Kaya hindi ako nag-ayos ng sarili ko. Tapos nawala sa isip ko dahil nagmamadali ako. Pipicturean pala. Dahil yung picture ko dun sa national ID, wala akong ayos. Tapos, 2 months, bago ibigay yung ID, i-deliver na lang daw dito sa bahay. Kaya dapat, bago malis ng bahay, matutong mag-ayos. Wala akong ayos kasi nagmamadali ako. Kasi, may klase ako, tapos may meeting din ako. Ayan o, sile. Ayan. Kakainin natin. Wap. Hindi naman na mababago yung picture ko dun sa national ID. Ito maasim. Yung kanina matamis.
Gusto nyo ba ng sili? Panay ako sili. Ng asin. Kaya lang tinatamad ang kumuha sa labas. Sa labas pa kasi. Sa labas pa kukunin yung asin. Nagkamali ako. Meron pa dito, oh. Ang dami. Kita nyo ba? Naka-plastic eh, oh. Sino sa inyo mahilig sa mangga? Nung nag-aaral ako, sa labas ng school, may nagtitinda ng mangga. 10 pesos. Tapos, 1 pisngi lang. Mahal. Pero masarap yung sausawan, bagoong din. Tapos, sili na may asin. Lagi akong bumibili ng mangga. Naaya ko yung kaklase ko. Si Ate Donna. Pares kami mahilig sa maasim. Ayan. Wala na. Bagoong. Hindi ako mapakali sa upo ko. Dati kahit meron ako, kumakain ako ng mangga. Sabi sa akin, kapag daw meron, bawal daw kumain ng mangga. Pero kumakain pa rin ako ng mangga. Ayan, another sile. Harap. Kuha tayo ulit. Ang daming bagoong. Ito naman tayo sa isa. Last na. Ang dami kong binalatan. Nangingulo na yung ngipin ko. Bukas naman. Ay, last na daw. Oh. Tikman natin itong malaki. Kung maasim. Pero wag kayo mag-alala, itong mga binalatan ko. Ubusin ko yan mamaya. Konti na lang naman, oh. Ubusin natin yan mamaya. Tikman natin itong malaki, eh.
Mm. Ang asim. Napaka-asim. Ang asim nung malaki. Say, ah! Sarap? Ayun, sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe. Don't forget to click on the notification bell para updated ka sa mga bagong i-release natin na video. Don't forget to say thank you and I love you to your loved ones. Bye! Thank you so much for watching.